Hello, what's up? This is Ray Manguera and this is Tech Jario. Para sa ulo ng mga balita. Sa Giz Guide, Infinix Smart 7 128GB variant launch, Unisoc SC9863A, 13 megapixel camera, and 6000mAh battery. Sulit kaya ito sa pricing naman niya. Sa Yuga Honor X6A now official. Mediatek Helio G36 90Hz display and 50 megapixel camera. Another budget smartphone. pag uusapan din natin. Sa Giz Guide ulit. Leak. Realme GT5 images spotted with 240 watts ultra fast charging. Woo! Ang bilis noon. Snapdragon 8 Gen 2 and up to 24 gigabyte RAM. So yeah, gaming smartphone. May abangan na naman dyan mga enthusiast. Sa Android Authority. Samsung may have downgraded 8K video recording on the Galaxy S23 series. So sa mga owner ng S23 series yan, kagaya ko, meron po tayong bad news. And sa Noipi Geeks. After 10 years, Google to end Android 4.4 KitKat support. So, goodbye na nga ba sa Android KitKat na mga smartphones? Kung interesado ka sa mga topic na to, let's start! Sa Guide, sa panulat ni Peter Pole. Infinix Smart 7, 128GB na variant. Launch, Unisec. Uh, ang chipset po niya is Unisoc SC9863A. So, Unisoc po ha. Ah, medyo babaan natin expectations natin. Ilalagay po natin sa uh, low-end low end po ito. Uh, may tawag sila dyan eh, yung pinaka budget dyan, mga sigurado budget to. With 13 megapixel na camera and 6,000, in fairness, malaki yung battery. So, possible na itsura niya ito. And I think ito nga talaga itsura Yeah, actually, not bad. Actually, goods naman, tingnan. Pwede na, for budget. Possible na storage is 4GB RAM and 64GB memory. Pas ito ba, iba, iba mga aspects lang, pag-usapan muna natin. Himay, himay natin to sa article. Budget-centric, yes, 6.6 inch, not bad. HD+, plus so this is 720p. LCD lang, of course. 28 nanometer. Ooh, medyo may kalumaan yung chipset. 28 nanometer, eh, ano ng pecha ngayon, di ba nasa what? Pinakamababa na yata ngayon, 3 nanometer na chipset. So yeah, this is a few years ago yata na chipset pa, no? Oh, yeah. Power VRG 8322 pa eh. So this is kapanahon ng paya yata ito na MediaTek P-Series o A-Series. Yeah. So 4GB with 3GB virtual RAM. Again, wag nyo pong i count lagi ang virtual RAM as totoong RAM, ha? Yan, italagang meron na yan ever since. Ngayon, binabanggit-banggit lang nila. Lagi kong pa pinapaalala, pasensya na. Pero marami sa inyo pa rin na nauuto kasi sa pag dinagdag yon ng salesman or kung sino man na virtual memory daw bilangin. Eh nandiyan yan before pa eh. Kahit naman hindi nila banggit eh. Meron naman talaga virtual RAM ang mga, mga operating system. Smartphone, uh, Android, Linux, even Windows. Meron na po yan. So, huwag nyo na bilangin yan. Meron talaga yan. Ever since. Okay? Uh, higher, uh, ito, ito. Higher variant, 128 gigabyte storage. Okay, good. So, magkano naman kaya? Aha, uh -huh, octa-core. 6.6 wave pattern bla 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 7,999 so possible na price pala nito is nasa 7,300 pesos sulit kaya ito well ito, like I said, to be honest, kung ganito luma ang chipset, pero tingin ko hindi dapat maging okay ito eh. Pero since mataas naman yung battery, so i-consider natin yung sa battery. Siyempre, uh, expect nyo na lang ito na low performer ito. Low performer o weak performer, pero kung hindi ka naman gamer, like uh, social media lang, hindi ka rin naman heavy user at di rin naman ganun karami ang apps na binubuksan mo, pili lang at siguro i-consider mo rin ng mga light uh, apps eh battery doon ka na siguro titingin sa battery at siguro piliin mo yung kanyang 128GB na storage so uh, the phone is now available at India's Flipkart store is even on sale ito sale to eh sale price ito pero yung possible na price kasi nya is 7,300 although hindi pa ito uh, hindi pa po ito official price tingin yung sulit ba ito sa akin medyo malapit sa sulit depende sa tao. Pero sa mga medyo alam na natin, magpakatotoo na kayo, kung maglalaro talaga kayo, maglalaro kayo rito, magigames kayo, magi ML kayo rito, hindi ko masyado yatang, hindi ko i to sa mga ganong users. Pero kung light user ka lang talaga, literal, baka pwede. Pero 7,000, oh, no, it's actually 8,000 kung, ano dito, eh, no? 7,300 pesos. Hmm... Medyo tabingin, medyo tagilid eh, no? Anyway, yung, yung thoughts nyo yun na lang sabihin nyo sa video description. Kayo na bahala, ayun, basahin nyo na lang yung article. Sa susunod na balita, sa YugaTech, sa panulat ni J.M. Chavarria, Honor X6A Now Official, MediaTek Helio G36. So, Wait, anyway, baka budget din to, di ba? So baka naman katanggap-tanggap yung price kahit G36 siya. May 90Hz screen uh, refresh rate din naman. 50 megapixel camera which is wala naman tayong pakialam kahit na 100 megapixel yan kung ang uh, software ay basura. Uh, 5,000 pero Honor ba? Diba? Hindi, kaling din ako sa ano eh. May bagay, Honor. Honor naman yan. So, why not? Baka maganda ang camera nila. Ano? 5,200 mAh battery. Mm, decent. At ang possible na itsura niya ito. Okay. Kung yan ang itsura niya. Ay, ito, ito pala, specs. full specs ng Honor X6A. 6.56 inch, 720p, 90Hz refresh rate, G36, 2.2GHz ang yung max clock speed niya, 4GB lang yung RAM, 4GB na RAM. So dapat, siguro, kung 4GB lang ang variant na available at G36 ito, tingin ko mas makatarungan ito, bago tayo tumuloy ha, tingin ko mas makatarungan ito sa price na 5 5,000. Now, kasi Helio g 36 At best, 6,000. Pinakamahal na siguro yan. Pero let's see. 128 GB storage. Kung 128 GB storage, siguro pwede ko sa 6,000 pesos to. Okay, pwede siya. Pero yung RAM kasi. But, okay, 6,000. Safe. Safe na price supports microSD up to 1 terabyte, triple rear cameras, uh, 50 megapixel na 1.8 aperture. So, medyo okay siya sa low, sa low light kahit pa paano. Hindi na sinabi yung megapixel kasi alam na natin 2 megapixel yan. Nahihiya na silang sabihin yung 2 megapixel na yan. 5 megapixel sa selfie shooter. So, hindi po ito para sa mga gwapong-gapo at gandang-ganda sa sarili since 5 megapixel lang po ang nilagay sa selfie na camera. Dual nano SIM, 4G LTE of course. In fairness, meron naman siyang 2.4 and 5 GHz wifi Plus point yun. Bluetooth 5.1, pwede na. Mag mukhang okay ang kanyang GPS. Meron siyang one, global positioning niya is 1, 2, 3, 4, 5, 5. Global positioning satellite support. USB 2.0, Type C. 3.5, may NFC. Abang uh, ko lang kung may, bang gumagamit ba talaga ng NFC sa Pilipinas. But nagre-release pa rito sa Pilipinas ng NFC. Uh, 22 watts Di center siguro yan na speed. Pwede na. Safe speed yan. And yes, ito pa yung itsura niya. Possible price. Uh, the Honor X6A is currently launched for the United Kingdom. So, UK pa lang po available. At 129 GBP. So, magkano ito? So, ano? 129. Sabi natin 130. Kasi 129.90. So, nasa 9,157 po siya. Ito po. 9,158 pe. 9,000? Sa Helio G36? Ah, uh, no. I don't think uh, this is worth it. Pasensya na sa mga fan ng Honor dyan. Ha, pero, G36, 4GB na RAM, 9,000. G36? Really? mm -hmm. Okay. Kayo, mahala kayo justify yan. Pero hindi po yung worth it sa 9,000 pesos. Pero hindi pa naman to official price. Possible na bumaba. Ay, nakalagay pa naman dito. No word yet on its local availability in the Philippines. Stay tuned for updates. Pero just in case lang na hindi siya 6,000 at nasa 9,000. Negative. Negative to sa akin. And I wouldn't recommend this na bilhin nyo or pag-interesan nyo. Anyway, sa next na balita na tayo. Article, nasa video description yung mga link. Okay? Just in case na gusto nyo pang basahin. Gizguide. Sa panulat ni Peter Paul. Leak. So, leak to Hindi pa ito official talaga na specs. Leak lang po ito. Possible na ito yung specs possible. So, Realme GT 5 images spotted with 240W. Ang bilis nito, what? This is 10 minutes full charge. Ultra fast charging. Snapdragon 8 Gen 2 flagship chipset. 24GB RAM super multitasking at ito po ang possible na itsura niya. So leak pa lang po ito ah. Hindi pa po ito 100% confirmed pero may idea na tayo kung anong possible na itsura niya pag totoong ni-release na siya. So punch hole uh, hindi ko alam kung bezel ba niya to kasi mukhang makapal pero hopefully casing lang ito mukhang, hindi, mukhang casing lang siya kasi may shadow malalim dito sa part na to yung, yung dugtungan ng glass eh so case, naka case siya ito ang power button and the volume rocker Okay. So, specs. Tignan natin kung meron silang may bibigyan ng specs. Si uh, Gizguide were able to receive the image from a leaked spy shot. And they were also able to obtain official confirmation from a real Miss Weibo profile. So, official confirmation daw po ito. Uh, GT5 is reported 6.67 inch OLED. So, GT5 OLED. Pasok na agad sa banga. 1.5K. Ah, okay. So, 1.5K resolution. Oh, at 144 Hz screen refresh rate, that's of course gaming uh, refresh rate. Bunch hole, of course, nakita na natin yung sa picture. O oh, protective case nga yung suit So, hindi siya, hindi yan yung totoong bezel niya. Naka-case po siya. Snapdragon Agent 2, massive 24GB RAM. Tot totoong 24GB kaya ito? O oh, baka usapang extended RAM na naman ito? Pero hopefully, 24GB, exciting kasi kung alam naman natin para mas maganda sa multitasking ang malalaking RAM. Although, overkill ang 24GB RAM future proof sa mga alam niyo na sa mga hindi agad nagpapalit ng smartphone 240 watts and, and 150 watts so possible na 240 watts yung pinaka uh, mataas siguro na variant and 150 watts yung lower variant pero same this is still Realme GT5 I'm guessing again leak pa lang po ito hindi pa siya 100% confirm Ultra fast Superbook GT new 5. It has been reported that the Realme GT 5 will come around in August. So this, itan, um, So this August na Good sa mga fan dyan ng GT Neo 5 Okay, eh wait While it is expected to come out in China with different name like GT Neo 6. Okay, so possible na iba pangalan niya. So, GT Neo 6 or GT 5. Alright. So, anyway, abangan na lang natin kung interesado ka, fan ka ng Realme and sa lahat mga GT niya. Actually, kaabang-abang naman yung mga GT series nila eh. So, para sa akin, yes, kaabang-abang to Interesting. Interesting. Wala. Anyway, link nito sa video description Second to the last na, na balita Sa panulat ni Amir Sidiki Yo Samsung may have downgraded 8K video recording On the Galaxy S23 series So, I can confirm Yes, itong huling update na tinanggap ko Like, uh, last week or two weeks ago hindi ko pa siya actually alam kasi hindi bihiram na ako gumamit ng 8K video recording. Pero gumag pag gumamit ako, gagamitin ko talaga. At syempre, ginagamit natin yung pinaka-highest bitrate. Highest bitrate high means mas mataas ang resolution, mas ma mas pino. Okay? So, nung lumabas to, I check agad. At kasi hindi ko mapapakita. So, i-screenshot ko na lang dito. Ah, uh, ito, <laughs> itong uh, S23 Plus ko, Chineko, ko, andun yung 8K video na 30fps. Good pero nung inopen ko na yung advanced settings niya para high bitrate po yung uh, na-produce uh, na niya hindi na po pwedeng i-touch yung part na yon na settings that means naka-off siya so hindi na po inaalaw ni Samsung sa S23 series lang naman simula ng huling update na gumamit ng high bitrate that means another problem about optimization so ito yung problem na ito yung tungkol sa video ko dun sa main channel na pinag-uusapan ko na yung mga flagship smartphone natin na supposedly expected natin highest and best performing nililimitahan tina throttle ng mga brands pinakamalala number one sa top na uh, ganitong suspect is si Samsung and ito isa sa mga proof ito lang recent lang na tinatrattle niya kaya naman ng 8K at high bitrate pero enough niya kasi gusto niya itrattle yung performance ng uh, Samsung S23 sa paghahanda kasi malapit nang i-release ang Samsung S24 So, dahil i-release ng S24, i consider mo na ngayon na, di ba, <laughs> na i go ang S23 for some... Ang dumi nilang mag-ano. Lahat ng brand po ito, ha. Even iPhone, lahat ng sikat na brand sa Android, lahat po sila ginagawang practice to So, panoorin nyo yung video ko ngayon. Nandun po yung explanation ko and my experiences and even mga articles na supporting, nagsusupport sa claim ko. Tingnan nyo na lang daw sa inyo. But eh, this is one of, ano, pinaka negative na ginagawa ni Samsung. So, users claim they could previously record 8K 30fps at 200 megabits per second. Yun yung dapat na settings na naka, na pwedeng i-on or i-off. Pero ngayon, hanggang 80 Mbps megabits per second lang. 80 from 200 megabits to 80 megabits. Laki nung, ano nung nawala. More than 120 na oh, 120 MB, megabits yung nawala na possible na compression ng no, ano ng no video. So, yeah. A uh, very good example na napaka-dumi nila maglaro. Binag, nagbabayad ka. Binili mo yon for for all those. All, all ha. Hindi ko yung isa-isa. Hindi lang specific. All those features. Pero ita-downgrade nila kasi ino-optimize nila kasi para mapaisip ka. Alam mo na, Marketing strat strategy and business. So, yun. Ito yung video actually. So, ito, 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 na lang pala video para hindi ko na kailangan ikon yung screenshot. So, ito nga siya. Bal Balik tayo sa umpisa. So, ayan. Naka 8K settings. yon, Hindi pwedeng itouch yung settings para sa high bitrate videos. As you can see. Walay. Hindi. So, that's sad. Balik tayo. Yan. Anyway, kung interesado kayo sa video na to, sa, sa article na to, please uh, link na to na sa video description sa baba. And finally, sa Noy Pigik, sa panulat ni Jermaine De Los Santos, after 10 years, Google to end Android 4.4 KitKat support. So, konting katahimikan, mga tatlong segundo para sa pagpupugay sa mga Android 4.4 or KitKat na mga smartphone. Okay, move on na tayo. Tapos yung 3 seconds. Ngayon, <laughs> sorry, Ito na siya. Uh, code name KitKat will be officially out of support as Google is set to drop it soon. The operating system will see its retirement on on, on its 10th birthday on August 2023. So, ngayong August po. Sometime around this August. Nga basta ngayong August is hindi na po susuportahan ni Google ang KitKat. That means wala nang security patches on and so forth. And malamang, expect nyo rin sa mga susunod na araw, linggo, buwan, or by next year, linggo, within, ano na, within weeks, a few weeks from now, eh, may mga apps na, na hindi pwedeng install sa smartphone nyo hindi na iaalaw ni Google or kung iaalaw man, yung apps na mismo ang hindi tatanggapin or hindi magra-run, sasabihin sa inyo na hindi na supported, sa, hindi supported ng lumang Android version na to ang app namin. Gaganon din kayo niyan, sunod-sunod yan. So kung meron pang nag-hold on sa inyo ng mga smartphone na Android KitKat, medyo, medyo start nyo na sigurong i-consider na mag-ipon. Paunti-unti, maybe, I don't know. Yan. Yeah. Anyway, just a warning lang naman. So, yon, um, that's sad. Pero, in fairness naman, kung meron ka pang smartphone na Android KitKat, that's legend na yun. Alantik na yun. Grabe. KitKat, that's, that was 10th year anniversary. That's 2013. Ni-release pa. That's 10 years na po yung KitKat. So, yun. Lo talk, talk about loyalty kung 10 years na sa inyo yung smartphone na yun. Anyway, palakpakan po natin si KitKat Solid sa mga nakinabang pa sa KitKat hanggang uh, sa huli-huling pagkakataon Yan. Anyway, yun lang ako yung mga news ngayon Kung interesado pa po kayo sa mga ganitong klase ng uri ng video Don't forget to subscribe, like, and share And magmamarites pa po tayo sa mga susunod na araw about sa mga tech news Ang ganda na lang, this is Rain Manguera and you were watching Tech Jario I'm out